At mga kapanayan po natin, si Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar. General, magandang gabi po sa inyo. Yes, magandang gabi sa iyo, Ka Eli, at ganun din sa mga nakikinig at nanonood uh, sa iyo programa. Opo, simula po bukas ay iiral na po ang Enhanced Community Quarantine o ECQ dito po sa NCR. Ano po ay ang inyong mga dagdag na direktiba sa ating mga polis? Well unang una ito na hindi bago sa atin na uh, at talagang uh, inaasahan natin na kung susunod talaga ang ating mga kabayan eh malaking kabawasan sa ating mga sakyan at sa ating mga tao na makikita natin bukas sa lansangan at uh, dahil nga sa ito ay pupunta tayo sa ICQ, yung dating sitwasyon natin ngayon na para bang uh, ang movement or uh, travel ng ating mga kabayan within Metro Manila eh pati na rin yung kasama dun sa apat na probinsya eh wala pong restriction. In fact, ang ating mga checkpoint nga ay naandun sa outer perimeter nitong apat na probinsya nito. Pero starting tomorrow, bawat syudad at munisipyo ng Metro Manila will be considered as individual bubbles. Meaning to say, ay may mga may mga tropa tayo na magkakandak ng checkpoint. Kasi nga pinapaliwanag po natin na meron tayong dalawang major categories ng ng ano ng uh, ng APOR itong worker APOR at consumer APOR. Yung worker APOR, 'yan po yung mga trabahante natin doon sa mga permitted industries na kung ang kanilang uh, paglabas ay eh, work-related, hindi na po nila kailangan uh, uh hindi po sila subject sa sa ating uh, sa ating curfew at the same time, pwede silang lumabas dito mga boundary natin. Pero kung sila po yung consumer APOR, o sila po lalabas para bumili nitong mga essential goods. Isa lang, bawat household ang lalabas. Itong merong quarantine pass. At sila ay pwede lamang lumabas during non-curfew period at hindi sila pwede lumabas nung kanilang syudad o lungsod o municipio. So yun po yung uh, ibinibili natin. So yun po ang gagawin ng ating mga kapulisan. Kung meron silang checkpoint sa intercity, i-check sila dadaan doon kung sila po ba ay uh, Anong klasik APOR? Kasi kung sila po ay worker APOR, makakalusot sila. Pero kung sila ay consumer APOR, hindi po sila patadaanin dahil hindi sila dapat magkocross ng border. Lalo na yung ibang wala naman talagang uh, uh, masasabi natin na hindi sila member ng uh, workforce. Apo. General, pakidagdag po yung paliwanag dito po sa mga non-APOR na maghahatid at sundo sa trabaho dito po sa mga APOR. Yes, magandang katanungan yan kasi naging issue talaga yan. At uh, napakaganda naman dahil uh, through our consultation, uh, ang ating pong National Task Force, particularly si Secretary Eduardo Anyo, ay uh, uh, nagbigay ng konsiderasyon uh, para po doon sa mga non upper driver or fetcher na pwede, nilang, pwede silang mag-drive mag sila o ihatid itong mga worker apor natin. So, alam niyo po kasi, ang isyung ito is na uh, nagsimula dahil sa nasa EC, nasa tayo po ay nasa ECQ at uh, talaga napakikipit dapat ng ating ng ating protocol na walang nan upor na nasa labas. In fact, meron nga tayong public transportation ngayon. Unlike dati, eh, meron tayong 50% na operational ito para po makatugon dun sa ating mga uh, worker apor o pati rin consumer apor pero dahil nga po sa klamo ng ating mga kabayan na sana itong mga worker-upper natin ay eh, pwedeng ihatid. nito mga non-upper, pinagbigyan po yun. Pero kailangan na magdalan dokumento itong mga non-upper, fetcher or driver. Particularly kung sila ay mag-isa na lang. Ibig sabihin sila ay pauwi na galing paghatid or kumunta pa lang doon sa kanilang susundiin. Ang dadalhin nila ay certification coming from the employer. Uh, ito po yung certificate of employment na kasama na rin doon yung uh, pangalan nitong uh, nitong non up or driver or fetcher, 'yung pati na rin 'yung sasakyan na gagamitin niya. So paano na rin 'yung contact number nitong employer at mag-attach na rin sila nitong business permit para makita natin kung talagang permitted industry ba or establishment itong uh, pinagtatrabuhan nitong pinagmaneho, nitong uh, driver na ito. So ito po 'yung gagamitin natin para makapag-check random check pwedeng after that, pwedeng tawagan natin at ma-check natin. Magsasample tayo dito kasi gusto natin na hindi aabusuhin ito nung ibang mga kababayan natin na lalabas lamang at magpapanggap na sila po ay mga uh, driver nitong mga APOR. So, through, a uh, true this arrangement, eh, tingin po matutulungan natin itong ating mga worker APOR na ihatid ng kanilang mga kasama sa bahay. At the same time, eh, andun din po naman maiwasan natin na ito po abusuhin nung mapagsamatala nating mga kababayan. General, pakilinaw din po ano po yung mga pwedeng uh, sanksyon or kaparosahan uh, sa mga lalabag po dito, yung mga non-APOR hindi po kwalifikado na lumabas po ng kanila mga tahanan. Sa mga checkpoint kasi natin, we will just deny the passage mm -hmm. of uh, itong mga non-APOR or hindi allowed na, na dumaan dyan. E, eh, apektado na rin siyempre, pati yung laman yan. Kasi kung isang sasakyan, may laman niya na APOR, tapos meron doon naman consumer APOR, ay eh, hindi po allowed ang consumer APOR na mag-cross ng boundary. Pauwi natin yan. Kasama na rin itong, uh, itong uh, dapat uh, dadaan dyan. And uh, kung meron naman mga violation ng ng uh, uh, non-observance of the health protocol at merong corresponding uh, uh, ordinance na existing sa lugar na yun, ay mm -hmm. eh, sila po ay uh, uh, base doon sa provision na yun ang kanilang pananagutan. And mostly, yan naman po ay uh, multa o di kaya ay bibigyan natin ng, ng ticket para kanilang uh, tubusin or community service. Depende po doon sa mga provision ng ordinansa na yun. Meron po ba general na deployment sa mga police dito po sa mga vaccination sites? Dahil sa gagawin po ay uh, magiging tuloy-tuloy po at malawakan ang gagawing pagbabakuna sa panahon po ng ECQ. Yes, ka Eli, nagbigay tayo ng direktiba sa ating mga unit commanders na una mag-coordinate sila na maayos sa mga LGU at alamin ano ba yung kanilang programa sa vaccination. Uh, alam nyo, uh, al kung, kung alam natin yung detalye niya, pwede sila magplano. Ang ating gagawin dyan, eh, natin sa mga unit commanders pero dapat hindi dapat magkakaroon ng kumpul-kumpul uh, na sitwasyon doon. So dapat maging conducive sa observance ng health protocol itong lugar na pagdadausan. Eh yun nga kagaya po na pinakikita natin diyan sa ating uh, sa ating uh, screen na talaga ng kumpul-kumpul. Eh yan po talaga violation po yan talaga hmm. ng ating uh, physical distancing. Kaya uh, uh, nag uh, nagbigay na tayo ng direktiba na magkaroon dagdag do doon sa mga lugar kung saan uh, ito ay mga vaccination sites at Uh, tama ang ating uh, uh, ang uh, nabanggit kanina na yung koordinasyon malaman sa LGU para maplano kung anong dapat na gawin. Apo, kanina nga po General ay dumag dumagsa ang mga tao no, sa vaccination site so, oh, dyan sa ilang mall sa Manila at maging sa Antipolo. So mukhang kanina parang kukulang daw po ang polis so, oh, kaya tumawag na po ang mga mall para sa crowd control. So may, may dagdag ho ba mga tauhan doon? Bukas so, oh. Ah, tama yun. Eh, kasi ito, alam mo, ang regional director, eh, siya po naman yung in-charge sa buong Metro Manila. May district Opa. director tayo mga chiefs of police. Ngayon, i-identify itong mga, itong mga vaccination sites na yan at maglalagay silang tropa. And then, kung Opa. kinakailangan dagdagan, kukuha sa ibang lugar. Alam niyo po, ang mga tropa naman natin, isa uh, ay, kubaga sa lahat ng area, ginagamit siya. Ang, uh, ang ating uh, mm -hmm. strategy na lamang is yung in-deploy siya, or uh, strategize mm -hmm. Kumbaga, from one place, ililipat doon kung saan naandun ang pangailangan. So, ang unit commander talaga ay eh, dapat uh, talagang uh, hands-on at nakatutok dyan para alam niya ano mangyayari, ma-anticipate yung sitwasyon at uh, maiwasan itong mga hindi inaasahan natin na pwede mag, uh, magbunga ng violation ng ating mga protocol. Okay. Generally General, mga ididuplo po natin na mga police ay uh, marami na ho sila mga bakunado at yung iba naman ay uh, na isa lang na po na, na COVID test naman po sila at mga negatibo. Yes, uh, alam mo, sa ngayon, uh, dito po, all over the Philippines, 25% na yung fully vaccinated sa atin. Pero sa Metro Manila, 42.5% na ang bakunado. Mas mataas po dito kasi uh, na dito ang ating mga bakuna. So patuloy naman natin, uh, natin uh, patuloy naman yung ating pagbabakuna at uh, inasahan natin nga na sa mga susunod na araw, eh, kasabay din naman, nung ating pagbuhos, eh, yung mga pulis naman natin, is pwede na rin na bakunahan So inaasahan natin na at the end of uh, before the end of this month, eh at least lahat sa amin, meron ng isang bakuna. At uh, kalahati man lang eh nagkaroon na ng uh, uh, fully vaccinated na. Apo. General bagamat uh, alam natin limitado ang uh, galaw din ng mga kriminal, pero tuloy po ang trabaho ng mga pulis laban po sa iba't ibang mga krimen na posibleng mangyari, lalo na po dito sa Metro Manila ka tama sa mo. Hindi po tayo titigil at nakita naman natin yan kahit tuuna pa. Pero yun nga, dahil ito yung pinakamataas na restriction, eh pati po yung mga kriminal, limited din yung galaw nila. Pero nakatutok tayo dyan, uh, lalo na sa ating kampanya against illegal drugs, uh, pati na rin sa other forms of criminality. Apo. General, panghuli, ano po ang panawagan sa ating mga kababayan at uh, simula bukas, ACQ na hanggang abente ng buwang kasalukuyan? Eto po, e na naman po tayo at talagang napakalaking sakripisyo ay ang ating pamahalaan ay talagang ito po ay uh, mag-aalat na napakalaking pera uh, para po dito. At sa atin naman, kanya-kanyang sakripisyo tayo. Kaya nga po, hinihingi natin ang kooperasyon ng lahat kasi sana kung itong, itong sakripisyo natin magbunga ng gusto nating mangyari kasi sayang naman magpapakahirap tayo tapos hindi pa natin makukuha yung ating intensyon o adikain dito. So muli okay. ang ating pakiusap. Uh, tayo po ay sumunod, hindi dahil sa pag hindi ka sumunod ay mahuhuli ka kung hindi susunod tayo dahil yan ang kailangan gawin at yan ang contribution natin dito sa ating sakripisyong pagdadaanan sa lockdown na ito under ECQ. Okay, salamat po ng marami. General, keep safe. Maraming salamat din, Ka-Eli. Mabuhay po kayo. Magandang gabi po sa atin lahat. Okay, maraming salamat. Yan po si PNP Chief Police General Guillermo Eleazar.